Alas 8 ng umaga. Welcome sa San Pablo City. Back to Bicol tayo ngayong araw. Dito tayo dumaan sa Maharlika sa San Pablo City muna. Para maiba naman. Alas 8 pa naman. Pinakamaraming stoplight doon sa may Santa Rosa, ano? Grabe. Kada kanto yata po may stoplight. Okay, tuloy na tayo. Subukan na nga ulit nating dumaan dito para maiba naman. Medyo atrasado talaga pag dito dadaan. Nakapost 31. wala po pala. 86 ba yan? Next 17. 99 nga kanina. Ben Rock. Kasi may dapat nakabara. Ano mo? Dapat alas 7 nasa posisyon na natin. Tayo ng posisyon. Wala pang 1/4 na biyahe. Ayap, San Pablo, Ayap, break na yun.
tayo dadaan? Kaya ba? Sa Tayabas bypass na tayo. Wala, ito ba ang kapatid? Okay, go, go! Let's go!